IFM News. Idinaan sa pagsasagwan ng mga mangingisda na dulot ng bamboo rafts sa idinaos na Racketon o Racket Marathon ang pagsusulong na gawing tourist destination ang Bawang River sa La Union. Sa pamamagitan ng Racketon o Racket Marathon, ipinakita ng mga lokal na mangingisda ang kanilang kahusayan sa pagsasagwan gamit ang bamboo rafts na umaasang maging bahagi ng mga aktibidad ng turismo sa lugar. Ang naturang aktibidad ay nilahukan ng mga mangingisda mula sa 24 na coastal at riverside communities ng Bawang. Layunin nitong hikayatin ng mga turista na tangkilikin ang pagsakay sa bamboo raft o balsa na maaaring maging bagong mapagkakakitaan ng mga residente kapag napalago pa ang turismo sa lugar. Bukod sa Racketon, ipinamalas din ng mga mangingisda ang tradisyonal na pamamaraan ng pangingisda ng mga Ilocano na tinatawag na rama, kung saan gumagamit sila ng lambat. Ang ganitong paraan ay bahagi ng kanilang kultura at nagsisilbing paalala sa kahalagahan ng pangangalaga sa kanilang likas na yaman. Ayon sa Municipal Information and Tourism Office, isa sa mga pangunahing atraksyon ng Bawang River ay ang tanawin ng makasaysayang PNR Bridge na hindi natapos ng panahon ng martial law at ang tanawing nag-uugnay dito sa West Philippine Sea. Patuloy ang pagsisikap ng lokal na pamahalaan na maidagdag ang Bawang River sa listahan ng mga tourist destinations sa La Union. Kasabay nito, tiniyak nila ang suporta sa mga mangingisda upang mabigyan sila ng karagdagang kabuhayan sa pagpasok ng mas maraming turista sa lugar. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.